Mawalang nasa 4 na army horses sa oras ng military routine ng mga ito sa London. Makalipas ng ilang minutong habulan ay nahuli rin ang mga ito. Ang detalye ng mga balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Flores. Ito ang Mata ng Agila International. At para naman sa headlines ngayong Huwebes ng gabi. Kamara iimbestigahan ang mataas sa presyo ng agriculture products sa Pilipinas. Pagsasagawa ng Joint Maritime Law Enforcement sa West Philippine Sea, pinag-iisipan na ng Pilipinas at Amerika. U.S. State Secretary Anthony Blinken nasa China para asikasuhin ang relasyon ng Washington at Beijing. TikTok ban pirmado na ni US President Joe Biden. At tabla na ang Miami Heat at Boston Celtics habang problemado naman ang New Orleans Pelicans. Sa Kamara ang mataas na presyo ng agricultural products kahit mababa ang farm gate price ng mga ito. Inatasan ni House Speaker Martin Romualdez ang House Committee on Agriculture and Food sa pangunguna ni House Committee Chairman at Quezon Representative Mark Enverga. Ito ay matapos ang pakikipagpulong na ginawa sa mga manufacturers, producers at retailers. The importance of the whole value chain. That is all the way from the farmers, the farm gate prices that are now quite stable in this sector, as mentioned. But of course, we will have to ask our traders also that while it is fine that they make their profit, that it is also reasonable enough so that sa end stage, yung final price. Sisimula ng komite ang investigasyon sa Lunes, April 29 sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso. Nangako naman ang liderato ng Kamara na gagamitin ng Kongreso ang oversight power nito para ma-monitor ang galawan sa presyo ng basic commodities, partikular na ang mga agricultural products. Kasama na rito ang bigas, asukal, gulay, karne at isda. Niyanig ng magnitude 5 na lindol ang probinsya ng Davao Oriental nitong tanghali. Batay po sa ulat ng PHIVOLCS, naganap ang lindol dakong 12:20 p.m. Namataan ang epicenter nito sa 90 kilometers silangan ng Baganga, Davao Oriental na may lalim na 17 kilometers. Pinag-iingat naman ng lokal na pamahalaan ng Davao Oriental ang mga residente sa posibleng aftershocks na magaganap sa lugar. Tiniyak naman ng PHIVOLCS na hindi naman inaasahang magdudulot ng pinsala ang nasabing pagyanig. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, nagtalang taal volcano sa lalawigan ng Batangas ng 5 volcanic earthquakes ngayong araw ng Huwebes, April 25. Batay sa mga natuklasan ng PHIVOLCS sa kanilang obserbasyon sa nakaraang 24 oras, kasama sa mga aktibidad ng bulkan, ang 3 volcanic tremors na may habang 2 minuto bawat isa. Gayunpaman, sinabi ng ahensya na nananatili ang taal volcano sa Alert Level 1 o Low Level of Unrest. Sa ilalim ng alert level na ito, pinagbabawal ang pagpasok sa permanent danger zone ng bulkan at ang pagpapalipad ng aircraft malapit sa bulkan. Ito ay upang maingatan ang mga tao laban sa posibleng panganib tulad ng biglaang pag-alboroto ng bulkan, volcanic earthquakes, pagbuga ng abo at volcanic gas. Kinumpirma po ng Meralco na sila ay handang magpatupad ng rotation power interruption kung kinakailangan. Ito ay magdudulot ng epekto sa milyong mga customers ng kanilang serbisyo. Sa
Sa ngayon pa lamang, nagpapaalala na ang Meralco sa kanilang mga commercial at industrial customers na kasapi sa interruptible load program na magtipid o magbawas sa kanilang konsumo ng kuryente. Nakapaloob sa programang ito ang pagtanggi ng malalaking kumpanya na kumuha ng kuryente mula sa anumang grid kapag sila ay gumagamit ng malaking halaga ng kuryente. Pinaalalahanan din ng Meralco ang kanilang mga customers na maging handa sa posibleng pagsasagawa ng manual load dropping o rotational power interruptions sakaling magkaroon ng problema sa supply ng kuryente. Hinikayat din ng Meralco ang kanilang mga consumers na magtipid ng kuryente lalo na at mataas ang demand nito dulot pa rin po na mainit na panahon. Ipinahayag ng Philippine National Police o PNP na nationwide manhunt operation na ang gagawin ng tracker teams nito para arestuhin si Apollo Kibuloy. Ibig sabihin, hindi lamang sa Davao Region nakapokus ang intelligence gathering at pagkilos ng pulis na naatasang tugisin si Kibuloy para isilbi ang 3 warrants of arrest laban sa kanya. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na binabalidate ng tracker teams ang mga natatanggap nitong impormasyon ukol sa posibleng kinaroroonan ni Kibuloy. Naniniwala si Fajardo na nasa Pilipinas pa rin si Kibuloy at iba pang akusado batay sa kanilang koordinasyon sa Bureau of Immigration. Sa ngayon, si Kibuloy ay may 3 arrest warrants para sa kasong child and sexual abuse na inilabas ng Senado, Davao City Regional Trial Court at para sa kasong human trafficking na issue ng Pasig City Court. Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Embassy in the United States na wala pa itong natatanggap na request para ma-extradite si Kibuloy. Sinabi ni Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez, kahit wala pang natatanggap ang embahada, ay may law enforcement representatives ng US Embassy sa Manila para direktang pwedeng mag-request direkta sa US Department of Justice. Samantalang matatag naman ang Philippine National Police o PNP sa kanilang desisyon na hindi tanggapin ang jurisdiction ng International Criminal Court kaugnay sa investigasyon sa war on drugs ng dating administrasyon. Ito ang naging pahayag ng ahensya matapos ang paglantad ni dating Senador Antonio Trillanes tungkol sa pagsasagawa ng investigasyon sa mahigit na 50 dati at aktibong pulis sa sangkot sa naturang drug war. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, may umiiral na judicial system sa bansa at mga lokal na hukuman na maaaring tumalima sa mga kasong pang-aabuso at irregularities sa hanay ng kapulisan. Dagdag pa nito, may mga pulis na naaakusahan, nasentensyahan at nakulong na sa ilalim ng jurisdiction ng Pilipinas na nagpapatunay na ang sistema ng batas sa bansa ay gumagana. Katulad ng nauna ng ipinahayag ng PNP, hindi nila susundin ang anumang arrest warrant na maaaring ilabas ng ICC kaugnay sa mga kasong may kinalaman sa dating Pangulo. Ipinagtanggol din nila ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang otoridad ang The Hague Tribunal na imbestigahan ang dating Pangulo. Pinag-iisipan ng Pilipinas at ng Estados Unidos ang pagsasagawa ng Joint Maritime Law Enforcement Operations sa West Philippine Sea para isulong ang law-based order. Matapos ang pagpupulong ng mga senior government officials ng Pilipinas at Amerika sa isinagawang 11th Bilateral Strategic Dialogue sa bansa, ay muling ipinahayag ng dalawang bansa ang kahalagahan ng peace at security sa maritime domain ng isang bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na kung ito ay masimulan, ay magiging kauna-unahang operasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Umaasa rin si Romualdez na mahikayat ang mga bansang Australia at Japan na sumali rito. Kasalukuyan anya, inaasikaso pa ng Department of National Defense ang ukol dito. Dagdag ni Romualdez, nasa initial stage pa ang ideyang ito na kung saan ay isang hakbang para mapigilan ang anumang agresibong paggalaw sa loob ng teritoryo ng Pilipinas, lalo na sa exclusive economic zone ng bansa. Susunod, U.S. State Secretary Antony Blinken nasa China para manligaw. Mga universidad sa Estados Unidos, nagkakagulo nga ba? At Spanish Prime Minister Pedro Sanchez magbibitiw na ba sa pwesto?
Mga detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Pumanaw po dahil sa rabies virus ang isang 13 anyos na dalagita noong April 6 sa Tondo, Maynila. Ayon kay Roselyn Seraspe, ina ng biktima, hindi kaagad sinabi ng kanyang anak na nakagat ito ng aso noong February 9. Nagawa pa ng biktima na magsaliksik nang nakaramdam ito ng mga simptomas ng rabies virus. Ilan sa mga sintomas na naramdaman ng biktima ay ang panghahapdi, sa dako po ng sugat, sakit sa ulo, nalungkot din siya, malaking pagkatakot sa tubig o hydrophobia at hirap sa paghinga at paglunok. At nang sabihin na niya ang totoo kina Roselyn, agad siyang tinakbo ng kanyang pamilya sa ospital. Dahil sa nilalagnat, balisana at hindi na nakakainom ng tubig ang biktima, itinali na siya ng mga nurse sa kama. At pagkatapos ng 12 oras, tuluyan nang nanghina ang biktima, bumula ang bibig at namatay. Batay po sa death certificate ng dalagita, rabies encephalitis ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Pero ano nga ba ang rabies virus? Dapat nga bang baliwalain ang kagat ng isang hayop kagaya ng aso o pusa? Paliwanag po ng Department of Health o DOH, ang rabies ay isang nakamamatay na sakit na nakukuha mula sa isang virus na taglay ng laway ng isang hayop na may rabies. Posibleng makuha ang rabies sa kagat o kalmot ng hayop. Maaari rin itong makuha sa pamamagitan ng kagat o laway ng isang taong may rabies. Ayon sa World Health Organization, daan-daan ang namamatay sa rabies virus sa buong mundo. Karamihan sa mga biktima ay mula sa Asia at Africa. Sa katunayan, ang rabies ay laganap sa buong Pilipinas. Nakapagtala nga ang DOH ng 89 human rabies cases ngayong first quarter ng 2024 o mula po yan January 1 to March 16. Ito ay 2% na mas mababa kumpara sa 91 human rabies cases na naitala noong first quarter ng taong 2023. Pero hindi ito dapat ipagwalang bahala dahil nasawi ang 89 na individual na nakagat na mga hayop na may rabies. Ang Region 12 o Soxargen ang nakapagtala ng 12 rabies cases. Ito ang pinakamataas na bilang ng rabies cases sa buong Pilipinas. Sinundan po ito ng Region 4A o Calabarzon at Region 5 na may tig-11 kaso ng rabies deaths. Ayon sa DOH, ang 82 rabies cases ay mula sa kagat ng aso, 5 cases naman ang nanggaling sa kagat ng pusa at ang 2 ay mula sa ibang uri ng hayop.
May isa pang rabies case na galing sa fully vaccinated ng hayop. Samantala, 40 rabies cases naman ay galing sa mga kagat ng mga hayop na walang bakuna. Hindi po matukoy ng DOH kung ang nalalabing 48 cases ay bakunado ba o nakakagat ng hayop o hindi. Kamakailan ay nilagay ng mga otoridad ang 2 bayan sa Marinduque sa state of calamity dahil sa mataas na bilang ng rabies cases. Ito ay ang mga bayan ng Boac at Buenavista. Paliwanag po ni Provincial Veterinarian Dr. Josue Victoria, nagsimulang outbreak sa Boac at kumalat sa Buenavista, Gasan at Mugpog. Kaya may panawagan po ang DOH. Huwag baliwalain ang rabies dahil kapag ang isang tao ay nagpakita na ng mga palatandaan ng rabies, naku, wala na pong lunas ito at wala nang pag-asa gumaling pa umano. Posible kasing abuti ng araw, linggo o buwan bago lumabas ang sintomas ng rabies sa nakagat na tao. Kapag nakagat o nakalmot ng hayop, linisin agad ang sugat gamit ng sabon at running water ng 10 minuto. Pahiran po ng povidone ang sugat at huwag gumamit ng bawang o anumang bagay sa sugat. Huwag ring sipsipin ang sugat. Dalhin po agad ang pasyente sa pinakamalapit na ospital o health center o sa Animal Bite Treatment Center para mabakunahan. Sundin ang schedule ng bakuna, importante po yan. At ihiwalay ang hayop na nakakagat at obserbahan sa loob ng 14 na araw mula sa araw ng pagkagat. Para naman sa may mga alagang hayop dyan, naku, mga pet lovers po, lalo na yung mga bata, maging responsable at pabakunahan ang alagang hayop laban sa rabies. At higit sa lahat, lalo na sa mga kabataan, huwag po kayong matakot na sabihin sa inyong mga magulang o nakatatanda kung kayo ay nakagat o nakalmot man lamang ng hayop. Magsabi ka agad ng totoo upang maagapan ng inyong mga pamilya ang inyong kalusugan at mailigtas sa tiyak na kamatayan. Noong 2022, higit sa 600,000 katao ang namatay dahil sa malaria at may 249 million ang mga bagong kaso naman ang naitala dahil sa sakit na ito na nakukuha ng tao mula sa kagat ng lamok na may bitbit na parasite. Para sa Malaria Day, nananawagan ng World Health Organization sa mga lider ng bansa na bilisan at lalo pang paigtingin ang laban kontra malaria para sa pagkamit ng pagkakapantay-pantay sa mundo. Si Rosel Feria para sa karagdagang detalye. Ayon sa World Health Organization, bukod sa sakit at pagkamatay na dulot ng malaria, ito rin ay nagpapalala ng siklo ng di pagkakapantay-pantay. Ayon sa ahensya, ang mga tinatawag na grupong mahihina o vulnerable ay tinatamaan ng malaria nang walang pakundangan. Kasama na rito ang mga buntis, mga batang edad 5 pababa, refugees, mga migrante, mga inilikas at mga indigenous people. At yung mga nasa African region ang umiinda sa pinakamalakas na impact ng sakit kung saan noong 2022, 94% ng kaso ng malaria ay doon nagmula. Para sa araw ng malaria ngayong taon, nagsanib ang WHO, ang RBM Partnership to End Malaria at iba pang mga partner upang bigyang pansin ang mga hadlang sa patas na kalusugan, patas na kasarian at karapatang pantao ukol sa tugon sa malaria sa mundo. Kabilang din ang pagtunton sa mga konkretong hakbang upang mapagtagumpayan ang mga hadlang. Kabilang sa mga hakbang upang manalo sa laban kontra malaria, ang pagwawakas sa diskriminasyon at stigma, pagsali ng komunidad sa mga usapang pangkalusugan, paglalapit ng healthcare sa tirahan at trabaho ng mga tao sa tulong ng primary healthcare, pagtugon sa mga bagay na nakadaragdag sa pagkalat ng malaria at pagsama ng malaria control interventions sa universal health coverage. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, ang malaria ay nakukuha kapag ang tao ay kinagat ng lamok na magdadala ng parasite mula sa isang kinagat na tao sa susunod na kakagatin ng lamok. Sa prosesong ito, tao lamang, hindi ang lamok, ang nagdaranas ng sakit mula sa parasites. Rosel Feria, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa iba pang balita, nilabas ng South Korea ang bago nitong CTM-290 ballistic missile na intensyong ipadala sa bansang Poland.
Inilaunch ang nasabing missile sa Humanitarian launcher sa presensya ng Polish government officials. Ayon sa mga local sources, pwede ikumpara ang range at lakas ng warhead sa latest na ATACMS ballistic missiles ng Amerika, kung saan ay ipadadala naman mga ito sa Ukraine. Taong 2022 nang ipinahayag ni Polish Defense Minister Mariusz Błaszczak ang usapan para mag-acquire ng South Korean missile artillery system. North Korea naman nagpadala ang bansa ng isang high-level economic delegation sa Iran sa unang beses na paghaharap ng dalawang bansa sa ilang taon. Ang Pyongyang delegation ay pinangungunahan ng North Korea's Minister of External Economic Relations na si Yoon Jung-ho. Ang North Korea at Iran ay isa sa mga bansang sumusuporta sa Russia at parehas na bansa ay pinaghihinalaan na nagpapadala ng armas sa nasabing gera ng Russia. Ang huling beses na nangyari ito ay nung bumisita ang Vice Chairman ng Pyongyang Parliament na si Pak Choi-min ng isang linggo sa Tehran. Nagsubok ang North Korea na ibalandra ang kanilang alyansa sa Russia at China upang ipakita ang kanilang kakayahan laban sa mga iba't ibang malalaking alyansa sa mundo. Ayon sa mga eksperto, naghahanda na si North Korean leader Kim Jong-un para sa ideya ng New Cold War, kaya pinipilit nitong isulong ang pakikipagtulungan ng mga bansang kinakalaban ng Estados Unidos sa South Korea sa kanilang expanded military drills. Balita naman sa China, dumating na po si U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Beijing para muling pagtibayin ang relasyon ng China at ng Amerika. Nakipagpulong si Blinken sa mga top brass ng Beijing sa isang dialogue para ihanay ang pagkakaiba ng dalawang world's largest economies, lalo na sa tensyong pumapagitna sa kanila. Una nang nakipagkita si Blinken kay Chinese Communist Party Secretary for Shanghai, Chen Jining, upang talakayin ang kahalagahan ng mga U.S. businesses sa syudad. We have an obligation for our people and indeed an obligation for the world to manage the relationship between our two countries responsibly. That is the obligation that we have and one that we take very seriously. And I think the direction from President Biden and President Xi was to continue to build those lines of communication, to sustain them, and again, to deal directly with our differences as we also seek to build cooperation. So thank you. Bagaman nasa China si Blinken, wala pang ipinahayag ang Beijing kung makikipagkita si Chinese President Xi Jinping sa US official. Pero noong June 2023, nakipagpulong pa ang dalawa sa mga huling minuto ng pagbisita ni Blinken sa bansang China. Pagkaraan ng ilang araw ng pro-Palestinian encampment sa New York campus ng Columbia University, tila nagkasundo ang mga opisyal at estudyante tungkol sa karagdagang pag-uusap upang matapos na ang patigasan o standoff ng mga ito. Jeff Sanidad para sa report. Nasa gitna ng kumakalat na protesta ang prestihiyosong Columbia University dito sa Estados Unidos. Ito ay dahil sa gyerang Israel at Hamas at sa lumalalang krisis pangkatauhan sa Gaza. Sinabi ng mga administrador ng universidad sa pang-estudyanteng pahayagang Columbia Spectator na patuloy ang negosasyon sa susunod na 2 araw ukol sa pagkalas ng pro-Palestinian encampment sa campus. Nagbabala naman ang grupong Columbia University Apartheid Divest na hindi ito makikipagkasundo hanggat walang nakasulat na pangako ang administrasyon na hindi nito gagamitin ng New York Police Department niyang National Guard laban sa mga estudyanteng nagproprotesta. Wala pang kumpirmasyon kung pumayag ang universidad sa kondisyong ito, ngunit nagpahayag si New York Governor Kathy Hochul na wala siyang balak na tawagin ang National Guard. Nagbigay ng deadline si Columbia University President Minochi Shafik na hating gabi noong Martes. Ilang mga mag-aaral ang nagsimulang kalasin ang kanilang tents bago pa ang deadline. Ngunit nang walang nag-abot na kasunduan matapos ang deadline, ibinalik ng mga nagpoprotesta ang kanilang mga tent sa South Lawn ng university. Nagsimula ang encampment noong nakaraang linggo. Uminit ang tensyon nang tumawag ng pulis si Shafik noong Huwebes. Samantala, pinaratangan naman ng mga pro-Israel supporters na itinutulak ng mga campus ang intimidasyon at hate speech.
Ikinatatakot at ipinag-aalala ng mga estudyanteng pro-Israel ang kaligtasan nila sa gitna ng anti-Semitic incidents. Itinanggi naman ng pro-Palestine protesters ang anumang suporta sa mga insidenteng anti-Semitic. So as a Palestinian, is it my responsibility to be here and to show my solidarity with the people in Gaza? Absolutely. And I will continue to do that each and every day because of how important it is to bring awareness to everything going on in Gaza. I mean, like, everyone was here showing out for each other and for, like, the Palestinian people, and like I just couldn't stand the thought of not being at camp because I was just like the whole time thinking, like, what if something goes wrong? Like, what if I could have done something to help? Like, I don't know, like, I think that this whole place is only working because everyone is putting everything that they have into it. Naglungsad din ng katulad ng mga protesta ang mga estudyante ng New York University, Yale, MIT, UC Berkeley, University of Michigan at iba pa. Jeff Sanidad, Washington, D.C. para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa kaugnay pong balita, humarap nito Miyerkules si U.S. House Speaker Mike Johnson sa mga estudyanteng demonstrador sa Columbia University. Narito si NJ de Guzman para sa follow-up report. Paglabas ni House Speaker Mike Johnson upang harapin ang mga pro-Palestinian protesters, sinalubong siya ng pambubu ng mga ito. Sa ikawalong araw ng pro-Palestinian encampment sa Columbia University, humarap si Johnson sa mga estudyante at sinabing pinababagsak ng mga radikal at extreme na mga ideolohiya ang mga tradisyon ng universidad. Anya, tinatarget ng mga ito ang mga Hudyong mag-aaral. Today, Hamas issued an endorsement statement of the protesters on this campus. They called them the future leaders of America. It is detestable. All of this has to be said because the cherished traditions of this university are being overtaken right now by radical and extreme ideologies. They place a target on the backs of Jewish students. Dagdag pa ni Johnson, kung hindi huhupa ang umiinit na demonstrasyon, mainam anya na tawagin na ang National Guard. Kamakailan ay inaresto ng pulis ang 12 ng estudyanteng nagpoprotesta sa Columbia. Ayon kay Johnson, layon niyang kausapin si US President Joe Biden na aksyonan na ang mga demonstrasyon na ngayon ay kumakalat na sa iba't ibang universidad sa bansa. Ngunit sinabi rin niya sa mga estudyante na gamitin ng mga ito ang kalayaang magpahayag. Sinabi naman ni spokesperson Karine Jean-Pierre na sinusuportahan ni Biden ang kalayaang magpahayag, debate at kawalan ng diskriminasyon sa mga campus sa kolehiyo. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kaugnay pa rin ang mga demonstrasyon sa mga universidad. Sa Texas naman ay hinuli ng pulis ang ilang pro-Palestinian protesters sa Palestine Solidarity Rally sa University of Texas. Si May Fanway Zaragoza para sa report. Daan-daang estudyante naman ng University of Texas ang nakiisa sa mga pagpoprotesta ng iba pang mga universidad sa bansa laban sa kaharasang pangtao na nagaganap sa Gaza, dulot ng giyera sa pagitan ng Israel at Gaza. Idineploy ng Texas University ang police unit nito na mga naka-riot gear papunta sa Austin campus ng universidad. Ayon sa isang lokal na pahayagan, 17 na ang naaresto kaugnay ng mga demonstrasyon. Iginigiit ng mga nagpoprotesta na magpatupad ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Yun din ang pagwawakas sa okupasyon anya ng Israel sa Palestine. Nag-issue ang University of Texas Austin Police ng dispersal order at inabsuhan ang mga nagrarally na lisanin ng South Mall area ng campus sa lalong madaling panahon. May Fanway Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Formal nang pinirmahan ni US President Joe Biden ang batas na naglalaan ng $95 billion na tulong para sa Ukraine, Israel at ilang lugar sa Indo-Pacific region kasama na ang pag-ban ng TikTok sa bansa. Sa ilalim po ng nasabing batas, tatanggap ang Ukraine ng $61 billion na tulong habang $26 billion naman ang mapupunta sa Israel kasama ang humanitarian assistance para sa Gaza, Sudan at Haiti.
Bukod dito, kasama rin sa programa ang 8 billion na military support para sa Taiwan at iba pang bansa sa Indo-Pacific region. Nilagdaan din ni Biden ang batas na magbaban sa video sharing app na TikTok, maliban na lamang kung maibenta na may-ari nito na ByteDance ang kanilang stake sa application. Ang hakbang na ito ay bunsod ng mga pangamba na ginagamit ng China ang TikTok bilang isang kasangkapan para sa pang-aabuso at paghahalungkat umano ng mahahalagang impormasyon sa USA. Pinag-iisipan ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez na magbitiw sa pwesto dahil sa harassment at bullying na dinaranas nila ng kanyang asawa na kasalukuyang iniimbestigahan para sa korupsyon at influence peddling. Kasalukuyang tumigil muna sa serbisyo publiko ang Socialist Prime Minister habang sinusuri niya kung nararapat pa ba siyang manatiling nakaupo sa kanyang pwesto matapos ang mga atake ng oposisyon sa kanya. Sa isang post sa social media website na X ay nagsabi ang politiko na sa Lunes daw ay malalaman ng taong bayan ang kanyang desisyon ukol sa kanyang pwesto sa gobyerno matapos magsagawa ng investigasyon ng Korte Suprema ng Espanya kasunod ng paghain ng reklamo ng grupong Manos Limpias sa mga business affairs ng kanyang asawang si Begonia Gomez. Inakusahan naman si Sanchez ng kanyang mga karibal sa politika, lalo na si Alberto Nunez, Fahad Ofeju at Santiago Abascal sa pakikipagkontsaba para mapatanggal siya bilang Prime Minister. Sinusuportahan naman ng mga ministro ng Espanya ang desisyon ni Sanchez sa kanyang kampanya laban sa mga alegasyon. Susunod, langit ng Athens, Greece, nag-iba ng kulay? Pharmaceutical company na Pfizer nahaharap ngayon sa UK court. At Miami Heat, tinabla na ang Boston Celtics. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Nating kapitbahay. Ako nga pala si Irene. Siya nga pala yung asawa kong si Harry. Si Tito Vic and Joey ba to? Yes, ninong namin sila sa kasal. Pati si Aga Mulak? Yung mga idol namin yung mga yan eh. Ano naman if binago namin ang password ng Wi-Fi? So dahil ayaw namin magpahiram ng password ng Netflix, babaguhin nyo na? Malamang! Ibigyan ko ng Netflix yung mga niya. Netflix! Hazel sa si Rina kanina, sabi nila may binenta daw si Tito Chino sa kanilang designer na bag. Tapos mura daw niya binenta. Ang tanong, bakit ayaw mo sabihin to kay Ate Iris? Hindi naman supportive sa akin yung mga yun, no? Paano siya magkakaroon nun? Saan siya kukuha ng pera para ipuhunan doon? Hindi mo ba naiisip ko? Yes, naiisip ko! Oh, diba? Yes! Ano ba naiisip mo? Kagaya na iniisip mo. Pag binili niyo yan doon, 40,000 yan. Sa akin, ibibigay ko sa inyo ng 25. 5 gives ba? Paano kasi kung meron kang tao malapit sa'yo na... Malapit sa'yo? Oo, tapos nagnakaw. Nagnakaw? Oo. Tita mo ka naman. Kung kailan ka pa tumanda, ngayon ka pa nagnakaw? Hoy! Let's live together. Sunday 25. Sunday 25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, binalot ng orange haze ang buong paligid at kalangitan sa Athens, Greece matapos tangayin ang mga buhangin mula sa Saharan Desert.
Ayon sa Greece Weather Service, may naiulat na ganitong uri ng mga ulap noong huling bahagi ng Marso at unang bahagi ng Abril sa mga lugar na sumasakop sa Switzerland at Timog France. Dagdag pa nila ay inaasahang magiging maaliwalas ang kapaligiran sa mga susunod na araw at pinag-iingat ang publiko dahil sa masamang epekto ng buhangin sa hangin. Nagbigay paalala rin sila sa mga taong may sakit o may respiratory conditions na limitahan muna ang mga paglabas at magsuot ng protective masks. Samantala, tinatayang nasa 60 hanggang 200 tons na buhangin ang natatangay kada taon mula sa Sahara Desert sa malaking bahagi ng katimugan ng Greece. Samantala, matinding init ang nararamdaman ngayon sa Bangladesh dahilan ng malawakang pagsuspinde ng klase ng may 33 milyong mga estudyante sa bansa. Ayon sa ulat ay umabot na sa 42 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura na naitala sa mga nagdaang mga araw. Isinara naman ang mga eskwelahan at kolehiyo para sa kaligtasan na rin ng mga estudyante na epektibo hanggang April 27. Ito na ngayon ang pangalawang taon na nagdesisyon ng mga kinauukulan na ipatigil ang mga klase dahil sa matinding init na nararanasan. Binanggit naman ang Intergovernmental Panel on Climate Change na isa ang Bangladesh sa mga bansa na tinatamaan ng epekto ng climate change. Inaasahan din nila na mas iinit pa sa mga susunod na linggo at pinaghahandaan na ng mga ospital at clinics ang posibilidad ng pagtaas ng bilang ng mga pasyente na magkakasakit dahilan ng tag-init. Patay ang nasa 38 katao habang apektado ang nasa 103,500 na residente dahil sa matinding pagbaha sa Kenya. Ayon sa Kenya Meteorological Department, nagtala ito ng mabigat na pagbuhos ng ulan noong mid-March na lumala pa nitong nakalipas na linggo na nagdulot naman ng mass floodings. Ipinahayag ng Kenyan Red Cross o KRC na nagsagawa na ito ng higit sa 188 rescue missions simula ng onset nitong nakaraang buwan. Dagdag pa ng ahensya, apektado rin ang halos 23 counties sa buong bansa. Nawala naman ang mga tirahan ang 110,000 na pamilya bunsod na matinding pagbaha. Ayon po sa datos ng KRC, nasa lagpas 28,000 hectares na mga pananim ang nasira na habang aabot sa 5,000 ang nasawing livestocks. Kumawala ang nasa 4 na army horses sa oras ng military routine ng mga ito sa London. Ayon sa mga nakasaksi, nagulat ang 7 kabayo sa malakas na ingay sa Belgravia. Tumakbo ang 4 sa 7 kabayo sa palibot ng syudad. Kilala mga kabayong meskapo bilang sina Vida, Trojan, Quaker at Tennyson. Tumama ang ilang kabayo sa mga sasakyan, kasama na rito ang isang double-decker na bus at taxi cab. Sugatan at nagpapahinga sa ospital ang 3 sundalong sakay ng kabayo at isang siklista. Makalipas ng ilang minutong habulan ay nahuli rin ang mga ito. Dumaan naman sa operasyon ang 2 naiulat na nasaktan dahil sa kabayo sa Equine Hospital habang minomonitor naman ang lagay ng iba. Samantala, pinaliwanag ni UK Defense Minister James Cartledge na exceptional ang naging insidente. Nasa lagpas 150 anya na hayop ang nakikilahok sa military exercise kada araw sa London. Sa iba pang balita, tumanggi ang isang senador mula sa Minnesota sa mga aligasyon ng pagnanakaw matapos siyang kasuhan ng unang degree na burglary sa bahay ng kanyang stepmother. Naaresto po si Nicole Mitchell sa lungsod ng Detroit Lakes, Minnesota. Sa isang pahayag sa Facebook, sinabi niyang kumuha lamang siya ng ilang mga kagamitan ng kanyang yumaong ama. Gayunpaman, iniulat na nakita siyang nakasuot ng itim na damit at isang itim na sombrero nang siya ay dakpin ng mga opisyal. Tinawagan ng kanyang stepmother ang pulis upang i-report ang pagnanakaw. At nang dumating ang mga opisyal, sinabing tumakbo umano ang suspect sa basement kung saan siya pumasok sa property sa pamamagitan ng isang bintana. Sinabi ni Mitchell na pinutol ng kanyang stepmother ang komunikasyon sa kanya matapos ang kamatayan ng kanyang ama noong nakaraang taon at nais lamang niyang kunin ang ilang mga gamit. Paliwanag pa ni Mitchell, ang malalim na pag-aalala sa isang mahal sa buhay na may Alzheimer's ang nagtulak sa kanyang pumasok sa bahay. Humarap si Mitchell sa hukuman noong Martes at susunod siyang haharap sa hukuman sa June 10 naman. Session about to go.
Haharap sa isang UK court ang tambalang Pfizer at BioNTech dahil sa di umanong patent law breach sa isang COVID vaccine technology. Alamin natin kung anong bakuna ito sa pag-uulat ni Sara Alcantara. Nagtuos ang Pfizer kasama ang German partner nitong si BioNTech at ang karibal nito na Moderna sa harap ng UK court sa London para sa isang trial ukol sa patent law breach sa comirnaty vaccine ni Moderna. Sinabi ng spokesman ni Moderna na na-infringe ni Pfizer at BioNTech ang dalawa sa mRNA patents nito. Ayon kay Moderna, ang compensation para sa mga produkto nito ay natapos noong March 7 last year. Pero giit ng dalawa na nangako si Moderna na hindi magdedemanda sa paggamit ng dalawa sa COVID vaccine technology patents nito. Dininay din ng dalawa ang infringement at nais naman na i-withdraw ang dalawang Moderna patents bilang invalid. Samantala, naghain din ng reklamong patent infringement si Moderna laban sa dalawa sa ibang korte, partikular na sa Estados Unidos at Germany. Taong 2020 nang sinabi ni Moderna na mag-e-enforce ito ng COVID-19-related patents sa panahon ng pandemya. Pero taong 2023, inanunsyo ng Moderna na aasahan ang epekto ng intellectual property ng patents nito sa mga non-low at middle-income na bansa na kung saan ang issue sa supply ay hindi na pinoproblema. Sara Alcantara, London Bureau para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inilabas ng Throw Flame ang bago nitong flamethrower-wielding robot dog na kilala bilang Terminator. Ayon sa kumpanyang, Terminator ay parang isang drone na nakokontrol via first-person view interface. May naka-install na isang military-grade na flamethrower sa likod ng robot na kayang magbuga ng apoy hanggang 10 meters o 30 feet. Tumatagal lang ng isang oras ang battery life nito. Paliwanag ng Throw Flame, legal sa 48 na estado ng Amerika ang pagmamay-ari ng flamethrowers. Kalimitan ginagamit ang mga ito para sa pest control, ground clearing at pyrotechnics. Naglabas naman po ang Human Mobile Devices o HMD at bodega ng isang anti-smartphone na tinawag nilang boring phone. Ang boring phone ay isang translucent cellphone na pwedeng ipangtawag at ipang-text. Subalit, kung gusto mong mag-post sa Facebook at gumawa ng reel sa Instagram, hindi mo po ito magagamit dahil ang cellphone na ito ay hindi nakakakonekta sa Wi-Fi. Ang boring phone ay simpleng cellphone lamang na may 0.3 megapixel, 1.77-inch display, may headset at may 128 megabytes of internal storage. Boring phone nga ba? Pero ayon naman sa HMD, maker ng Nokia phones, pasado ang boring phone sa drop tests at ito ay may long-lasting battery life. Dagdag pa ng HMD, ginawa nila ang boring phone para matuto ang mga tao na makipag-socialize sa kanilang kapwa. Limited lamang po ang edition release ng boring phone dahil sa 5,000 units lamang ang ilalabas ng HMD at bodega. Bago tayo dumako sa playoffs ay pag-usapan muna natin ang postseason awards dahil tapos na ang voting at napanalunan ni Naz Reid ang 2023-24 NBA Sixth Man of the Year Awards. Natalo ni Reid ang Sacramento Kings guard Malik Monk at Milwaukee Bucks forward Bobby Portis para makuha ang gantimpala. Ito ang unang beses na isang Minnesota Timberwolves player ang napangalan ng Sixth Man of the Year. Ngayon, balik playoffs na tayo. Hindi basta-basta papatalo si Tyler Hero at ang Miami Heat laban sa kanilang rivals na Boston Celtics habang tuloy-tuloy naman ang arangkada ng Oklahoma City Thunder laban sa New Orleans Pelicans. Steven Pascua para sa detalye. The shot clock turns middle and hits. Beautiful. Naitabla ng Miami Heat ang kanilang best of 7 series ng NBA Eastern Conference Playoffs laban sa Boston Celtics sa score na 111 to 101.
nakuha ng Miami ang first big upset of the playoffs laban sa Celtics sa TD Garden sa Boston. Naitala din ang bagong franchise record na 23 three-pointers para makuha ang panalo kahit wala ang kanilang breakout star na si Jimmy Butler. Nakakuha ng 24 points sa 6 for 11 shooting at dinagdagan pa ng 14 assist si Tyler Hero para tulungan ang opensa. Kasama din ito si Bam Adebayo na nakakuha ng 21 points at 10 rebounds. Si Caleb Martin naman nagdagdag din ng sarili niyang 21 points. Para sa top-seeded na Boston Celtics naman ay nagtala si Jaylen Brown ng 33 points. Sinundan naman nito ng Celtic star na si Jason Tatum na nagtala ng 28 points. Lilipat naman sila sa Miami para sa Game 3 at 4 ng kanilang mainit na serye. Di naman pinadali ni Shai Gilgeous-Alexander ang arangkada ng New Orleans Pelicans para makuhang 2-0 game lead sa bracket. Si Shai na isang legitimate MVP contender ay nakakuha ng 33 points at sinundan naman siya ng isa pang contender. Pero para sa Rookie of the Year naman na si Chet Holmgren na nagtala ng 26 points at 7 rebounds. Si Jalen Williams naman ay nakakuha ng 21 points. Para sa Pelicans naman ay nakakuha ng 19 points si Jonas Valanciunas at tinulungan nito si Herb Jones at Brandon Ingram na nakakuha ng tig 18 points. Tila outmatch at outclassed ang Pelicans ngayon sa pagkawala ng top star nilang si Zion Williamson na nagpapagaling para sa isang strained left hamstring injury. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Whew. Welcome back to the playoff. Inaabangan na po ngayon ng mga K-pop fans ang song collaboration ng South Korean rapper na si Zico at ng isa pang miyembro naman ng Blackpink, walang iba kundi si Jennie, sa darating po na April 26. Una nang inilabas ang Miyerkules ang Hive Labels at KOZ Entertainment ang 20-second teaser video ng kantang Spot. Makikita sa teaser video ang rapping skills ni Zico kasama ang grupo ng mga taong sumasayaw sa kalye at ang pagkanta naman ni Jennie habang hawak ang isang microphone. Dagdag pa rito ay ang litrato ng dalawa na inilabas noong April 22 kung saan game na game silang nag-post para sa dapat abangan ng mga fans sa kanilang collaboration. Dating leader naman at miyembro ng K-pop boy band na Block B si Zico at taong 2014 noong una niyang inilabas ang kanyang solo single na Tough Cookie. Samantala, matatandaang inanunsyo ni Jennie ang kanyang sariling record label na Odd Atelier noong December 2023 at sa kasalukuyan ay may dalawa na siyang solo singles na Solo at You and Me. Susunod, may entrance fee na ang Venice, Italy para sa day trippers. Seagull screeching, may contest na. At abangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. At iba pang mga detalye ng mga balita sa pagbabalik pa rin po ng Mata ng Agila International. Dad, alam mo, nakita ko rin pala si Hazel sa si Rina kanina. Sabi nila, may binenta daw si Tito Chino sa kanilang designer na bag. Tapos mura daw niya binenta. Ang tanong, bakit ayaw mo sabihin to kay Ate Iris? Hindi naman supportive sa akin yung mga yun, no? Paano siya magkakaroon nun? Saan siya kukuha ng pera para ipuhunan doon? Hindi mo ba naiisip ko? Yes, naiisip ko! Oh, di ba? Yes! Oh, ano ba naiisip mo? Kagaya na iniisip mo. Pag binili nyo yan doon, 40,000 yan. Sa akin, ibibigay ko sa inyo ng 25. 5 gives ba?
Paano kasi kung meron kang tao malapit sa'yo na... Malapit sa'yo? Oo, tapos nagnakaw. Nagnakaw? Oo. Tita mo ka naman. Kung kailan ka pa tumanda, ngayon ka pa nagnakaw? Hoy! Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Nagsimula na ngayong maningil ang syudad ng Venice ng bayad mula sa mga turistang nagnanais na bumisita sa kanilang lugar. Sila ang kauna-unahang syudad sa buong mundo na mayroong payment system kung saan ang mga opisyal na lugar ay sinisigurado ng lahat na papasok sa loob ng may QR code. Marami sa mga turista ang hindi masaya na kailangan nila magbayad para lamang makapasok sa isa sa mga syudad ng Italy. Ayon naman sa mga otoridad ay isa ito sa kanilang mga hakbang para mabawasan ang bilang ng mga tao sa lugar at malinis ang lugar pati na rin ang mga kanal lalo na sa panahon ng holiday season. Aabot naman sa may 200 mga tauhan ang kanilang sinanay para asikasuhin ang mga bisita na hindi pamilyar sa paraan ng pagbabayad gamit ang QR code. Samantala, kinakailangan naman ng mga bisita na mag-download ng QR code para sa mga taong walang dalang cellphone. At nanalo po sa isang competition ng European Seagull Impression ang 9 na taong gulang na British boy na si Cooper matapos siyang magpakitang gilas sa panggagaya sa huni ng seagull. Nakatira si Cooper sa Chesterfield, England at mula dito ay bumiyahe siya patungo sa Belgian coastal town of Dupan para lumahok sa nasabing kompetisyon ng e-seagull screeching. Nagsimula siyang gayahin ang huli ng seagull nang minsang kainin ng isang seagull ang pagkain niyang tuna sandwich. Ayon pa sa bata, gusto niyang kilalanin siya bilang seagull boy, kagaya ng iniidolo nitong karakter na si Spider-Man na naging superhero dahil sa kagat ng gagamba. Samantala, nagtamo siya ng 92 out of 100 points sa kompetisyon. Ibig pong sabihin ito, automatically siyang nanalo sa category ng juvenile at siya rin ang may pinakamataas sa puntos laban sa lahat ng lumahok sa contest. Lubos naman ang naging suporta ng kanyang mga magulang at pamilya sa kompetisyon kung saan ang kanyang kapatid na babae ay nagdala pa ng malalaking cone ng chips bilang props na gawa sa foam. Napaka-supportive naman ni sister. Siyempre, kung ikaw ba, halimbawa, yung mga boys mo, isa sa kanila, gustong sumali ng seagull competition. Ano naman ang dadalhin mo, Nina? Anong dadalhin? Sasali rin ako. Sige nga, pa-sample. Sa mga hindi ko nakakaalam, magaling kumanta si Nina. Ay, iba to, screeching ito, Ricky. Parang iba. Paano ba ang sample ng screeching? Parang baka mawawala ang aking composure nito. Pagbigyan niyo na po. Ano ba tunog ng seagull? Hindi natin narinig, no? Hindi nga pero parang mga... Oh, may ganun. Pwede na ba yun? Ikaw naman, Ricky, hindi naman yata pantay, ano? Kung ako lang ang magsasample. Wala yata sigaw parang hindi mo yata kaya. Hindi ko yata kaya. Ano ba yung mga tunog pa? Naku, dami natin. Pwede bang pusa na lang? O kaya ay aso? Mas Bakit? madali. Ano ba yung tawag sa aso na nauntog, Nina? Ay, sabi ko sa'yo, wala nang iba kundi dog. Uy, natawa si Direk Mads. Okay na ako, may isang matawa, bumenta yung joke ko sa isang tao. Pero ang dami nga jokes about animals. Alam mo, tayo nagbibigay good vibes lang. Kasi di ba, ang dami nga masasamang naibalita kanina. Tama. Pero pagkasama niyo po kami ni Nina, dapat medyo balance yan. Pero may sinabi pa sa akin si Nina, anong hayop nga yung walang pakialam? Hindi, yung hindi marunong magtanim ng galit. Hindi marunong magtanim ng galit. Ang hayop na hindi marunong magtanim ng galit ay ang lion. Oh, diba? Natawa naman yung ating cameraman. Naku, sisingil na ako nito balang araw kasi na-entertain kayo ng libre. Hindi na tama ito. In fact, may isa pa. Meron pa. Sige, ano pa yan? Ano ba itong hayop na hindi naluluma? Ano? Alam mo na yan, Ricky, pinag-usapan natin last week na may nireport tayo na tungkol sa mga ano. Ano? Ito po ay ang hindi naluluma? Luma. Yan ay oso. Kasi osong-oso. Osong-oso talaga. Nina, ito, ang mga last biruan na ngayon. direct. Ito mga batang 90s, siguro matatandaan nyo to. Or 80s siguro. Nina, ano to? Ayan, anong tawag mo dyan? Pusit. Pusit, oo. Ito,
Oh, anong tawag mo dyan, Ricky? Opposite. Bakit parang may medyo Bisaya ng konti? Oh. Extra na ba? Isa na lang direct. Pwede? May isa pa. Ayaw Direct pa awat ito. talaga. Oh, ayan. Alam ko yan. Ano yan, Nina? Yan ay octopus. Oh. Octopus, kasi malaki na, di ba? Diba, Eh, malaki. ito. Ito, that malakihan yan. Yan ang octopol na tinatawag. At dahil dyan, dahil naiiyak na po si Direct Matt sa kakatawa niya dyan, tingnan naman natin kung si Miss Alma Angeles may baon din. Na Tama, malamang ay meron. Pero speaking of animals, on a serious note, yung ating explainer kanina, talaga in-explain natin, pinaalalahanan natin ang mga kabataan at mga magulang syempre, lalo na kung kayo po ay may mga pets. Make sure na they are vaccinated also. Both the pets and the kids against rabies. oo. At huwag niyong babaliwalain. Halimbawa, kahit kalmot yan. Dahil ako dati, last year, Nina, mga ganitong panahon, nakalmot ako ng alaga kong pusa. Sa loob lang ng bahay yon, pero wag nating i-take for granted yan. Or, di ba? Dahil pwede po tayo talaga mamatay dahil dyan. So, dahil Safety tumataas, first. dahil bumaba man ng konti, yung bilang ng mga rabies deaths sa Pilipinas, just the same, we really have to take care of our pets and of course our children. Dapat lang naman. Ayan, so huwag niyo pong kalimutan, gabi-gabi, mula Mondays up to Fridays, narito kami ni Nina para maghatid ang balita sa amang dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores sa bumabati ng magandang gabi. Ito ang Mata ng Agila International. Para po sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman po tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Thank you, Nina and Ricky, as we now delve into tonight's headlines. First up, Hamas militant group has called for escalated assaults on Israel, accompanied by threats from their commander directed at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, the commander warning of executing the hostages. And Hamas releases a video of an Israeli-American hostage named Hirsch Goldberg, Poland. 23 years old, abducted during the Nova Music Festival attack in southern Israel on October 7. And in this video, Goldberg, Poland is seen alive and describes their captivity. Elsewhere, at the University of Southern California's Los Angeles campus, protests led to the arrest of 93 individuals for trespassing, as confirmed by the Los Angeles Police Department. In East Africa, relentless downpours have sparked widespread flooding, claiming numerous lives and displacing thousands from their homes. And troubling news emerges from the UN Food and Agriculture Organization in Geneva. Their report reveals the harsh truth about global hunger, with millions facing severe food insecurity, painting a bleak picture. Our correspondent, Mayan Glosser, will report from Geneva, Switzerland. First to the Middle East, where tensions between Hamas and Israel have reached a critical point. Hamas, the militant group controlling the Gaza Strip, has issued a call for an intensification of hostilities against Israel, escalating what has already been a prolonged and devastating conflict. In a televised address, a spokesperson for Hamas's armed wing urged for increased attacks on Israel, while the group's commander delivered menacing threats aimed at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and his forces. As the conflict entered its 200th day, the Hamas commander also warned of dire consequences, including the execution of hostages still held by the group, should Israel resist a proposed prisoner exchange deal. The latest provocation follows Hamas's recent assertion that it cannot locate 40 living hostages, a claim made in the context of calls for an immediate ceasefire. Furthermore, the Hamas leader commended Iran for its attacks on Israel and advocated for a full-scale assault in the West Bank and Jordan. These statements come amid crucial support for Hamas from Qatar, a long-standing ally that has provided substantial financial aid and allowed the group a base of operations in Doha.
Despite concerns over Hamas's presence, Qatar's foreign ministry spokesperson reaffirmed the nation's commitment to facilitating mediation efforts, stating that as long as Hamas's presence contributes positively to such efforts, they will continue to operate from Qatari territory. Both sides, as long as their presence here in Doha, as we have always said, is useful and positive in this mediation effort, they will remain here in Doha. That said, of course, as tensions in the Middle East continue to rise, the U.S. has voiced frustration with Hamas over ceasefire negotiations, accusing the group of pushing for a broader regional conflict. Take a look. What you have seen over the past few weeks is Hamas move the goalposts. There are demands that they have made. Israel has moved some way to meeting those demands, and Hamas has then changed their demands. And so it certainly does seem like Hamas is more interested in a full-scale regional war, that they were watching the events of the past few weeks and making the determination that they might get the full-scale regional war they were hoping for, and so have not agreed to a very significant proposal that was on the table. And so we will continue to push for an agreement because we believe it's in the interests of Israel. We believe it's in the interests of the United States. We believe it's in the interests of the broader region. But it takes two to make an agreement. And right now, Hamas has signaled that they don't want an agreement. And the ball is very much in their court. And if they really had the interests of the Palestinian people at heart, as they claim that they do, then they would accept this agreement. Now, in response, Israel has issued a stern warning to Hamas, threatening complete destruction if the hostages are not returned. Meanwhile, thousands of Israelis took to the streets to protest against Prime Minister Benjamin Netanyahu and his government, demanding action to secure the release of the hostages. Absolutely, there is no even a way of thinking that Netanyahu wants them back. Netanyahu wants the war to go on because of his trial, and he doesn't care about the hostages. He doesn't give a damn about them. Recent weeks have seen tensions escalate further with exchanges of fire between Iran, Hezbollah, and Israel. During a daily media briefing, David Mencer, spokesperson for the Israeli government, stated Israel is proceeding with the operation to target Hamas in Rafah. Israel is moving ahead with our operation to target Hamas in Rafah. We will, as usual, be making every effort to move civilians out of harm's way as we have done in the past. We believe that we've destroyed at least 18 or 19 of Hamas's 24 battalions, but the 4 battalions which remain in Rafah cannot be shielded from Israel. They will be attacked. With millions of Gazans displaced and over 34,000 lives lost, including many innocent children, Hamas's call for escalation only adds to the already devastating toll of the conflict. And here's a chilling glimpse into the ordeal of Hirsch Goldberg-Pollen, who has been held captive, emerged for the first time. Take a look. שלום, קוראים לי הירש גולדברג פולין. אני הבן של יונתן ורייצ'ל. נולדתי ב3/10 שנת 2000 בקליפורניה שבארצות הברית, והיום אני מתגורר עם משפחתי בירושלים. נחטפתי ב7 לאוקטובר. Now, surviving the events of October 7th is being described as nothing short of miraculous. The released video footage portrays his abduction from the Supernova Music Festival, revealing his arm badly injured by a grenade. Now, in today's footage, despite the loss of his hand, the 23-year-old appears otherwise unharmed. Goldberg-Pollen is one of 5 Americans believed to be held by Hamas. In an emotional message, he addresses his family, expressing love and thoughts of them daily. עוד דבר אחד אחרון, ויותר חשוב מהכל. אמא, אבא, ליבי ואורלי. אני אוהב אתכם מאוד, אני מתגעגע אליכם מאוד, ואני חושב עליכם בכל יום שאני נמצא פה. אני יודע שאתם למעלה עושים הכל. His parents, Rachel and John, are urging for a ceasefire agreement between Israel and Hamas, pleading for the safe return of their son and all those held captive. My name is Rachel, and this is John,
and we are the parents of Hirsch Goldberg Polin, an American-Israeli civilian who was kidnapped into Gaza 201 days ago. Seeing a video of Hirsch today is overwhelming. We're relieved to see him alive, but we are also concerned about his health and well-being, as well as that of all of the other hostages and all of those suffering in this region. John Paulin, Hirsch's father, expressed relief at seeing his son alive, but also voiced concerns for his health and the well-being of all hostages and those affected in the region. And we're here today with a plea to all of the leaders of the parties who have been negotiating to date. That includes Qatar, Egypt, the United States, Hamas, and Israel. Be brave, lean in, seize this moment, and get a deal done to reunite all of us with our loved ones and to end the suffering in this region. Meanwhile, the FBI is actively examining the video. So the video itself is being actively examined by the Federal Bureau of Investigation and the Hostage Recovery Fusion Cell. I can't comment on it any further at this time on any of the specific parameters on the verification of it or not. If it's real, that this is another example of Hamas preferring to hold hostages rather than end the war and bring much needed relief to the Palestinian people in Gaza. And several days on, after student protesters put up pro-Palestinian encampment at Columbia University's New York campus, administrators commit to further talks to end the standoff. Jeff Sanidad reports from Washington, D.C. The prestigious institution Columbia University is at the core of demonstrations spreading to campuses around the country. This over the Israel-Hamas war and worsening humanitarian crisis in Gaza. In a statement to the student newspaper The Columbia Spectator, university administrators says negotiations to dismantle the encampment will continue for another 48 hours following progress in talks. Meanwhile, the Columbia University Apartheid Divest Group had threatened to refuse to participate until there is a written commitment the administration will not be unleashing the New York Police Department or National Guard on its students. There is no confirmation of university officials agree to such terms. New York Governor Kathy Hochul, however, says she has no plans to call in the National Guard. University President Minoshi Shafik set a deadline of midnight Tuesday to resolve the campus unrest. Some students began to remove their tents ahead of it. But after the cutoff period passed without an agreement, report says students began reestablishing their presence on the university's south lawn. The pro-Palestinian encampment was erected last week. Tensions were highest Thursday when over 100 people were arrested after Shafiq called in the police. Pro-Israel supporters, on the other hand, worry about campus safety. They point to anti-Semitic incidents and argue that campuses are encouraging intimidation and hate speech. We will not stand for this. This movement extends far beyond the militarized gates of Columbia, beyond the city of New York, to the students of Gaza, whose classrooms have been burned to the ground. As Jewish students, we know what scholasticide and cultural genocide looks like. And as students, as Jews, and as human beings, we must do everything in our power to end it. Pro-Palestinian protesters, including a number of Jewish students, disavow instances of anti-Semitism. They say they are there to support Palestinians. So as a Palestinian, is it my responsibility to be here and to show my solidarity with the people in Gaza? Absolutely. And I will continue to do that each and every day because of how important it is to bring awareness to everything going on in Gaza. Well, I'm not hopeful. I'm here taking action. So hope is not really of much importance to me. You know, hope is something you can sit home and, you know, twiddle your thumbs and think about. These are people sacrificing their time, their energy, their money, risking being arrested, a lot of risks that come involved with that. So that gives me inspiration, but hope is not a word that comes to my mind. You know, just keep on fighting every day for the rest of your life and nothing else to do.
Students at several other schools have launched similar protests, including New York University, Yale, MIT, UC Berkeley, the University of Michigan, and elsewhere. Jeff Sanidad, Washington, D.C. for Net 25 News. Meanwhile, the protests at the University of Southern California's Los Angeles campus resulted in the arrest of 93 individuals for trespassing. And this was confirmed by the Los Angeles Police Department. Thankfully, no injuries were reported, and police patrols will continue in the area until tomorrow. USC announced the conclusion of the protest around midnight, declaring the campus closed until further notice, but accessible to students, faculty, staff, and authorized visitors with proper identification. These demonstrations are part of a wave of pro-Palestinian protests occurring at various U.S. campuses, often leading to confrontations with law enforcement. The protest at the USC follows similar events, including arrests at Columbia University last week. LAPD officers were deployed to the USC campus in response to the situation on Wednesday afternoon, according to Captain Kelly Muniz. Meanwhile, House Speaker Mike Johnson spoke at Columbia University in New York, criticizing the protests as an assault on the university's values by radical ideologies. Take a look. Today, Hamas issued an endorsement statement of the protesters on this campus. They called them the future leaders of America. It is detestable. All of this has to be said because the cherished traditions of this university are being overtaken right now by radical and extreme ideologies. They place a target on the backs of Jewish students in the United States. In other news tonight, heavy rains lashing East Africa for weeks have triggered massive flooding across the region. Dozens of people have lost their lives and thousands have been displaced from their homes. People have really suffered for the last 6 years. Every time it comes, like now, people have been displaced, like as we are speaking right now. Now, in Burundi, residents of Gatumba, near the capital Bujumbura, are desperately fleeing the rising waters. The UN has identified Burundi as one of the 20 nations most vulnerable to climate change, and the country has been pounded by relentless rain since September. Bujumbura, the economic hub, has been heavily impacted by the floods. Zilva Uwurukondo, a resident, describes the struggle. She said, "We used to live at Pole 17, but the water rose so fast we had nowhere to go. We tried to build a shelter on higher ground, but the water was everywhere. We ended up here building a platform with whatever materials we could find and using tarpaulins for cover." Now, Kenya is also facing a similar situation. Cars and trucks are abandoned in the deluge, with entire neighborhoods submerged. Augustine Neto Oching, a government official, laments the repeated hardship. Experts believe climate change is a major factor in the extreme flooding. The unusually heavy rainfall is likely linked to climate change, and the situation may worsen in the coming days. El Nino and the climate crisis have taken a terrible toll on many parts of East Africa. We've just seen a barrage of climate shocks. This unfolding disaster has already impacted tens of thousands of people, and many fear the worst is yet to come. Now, following up on yesterday's incident involving British Army horses in central London, take a look. 2 of the 5 horses that became spooked and ran loose during rush hour are in serious condition, according to Defense Minister James Cartledge. All 5 horses have been recovered. 3 are doing well, but Vida and Quaker require veterinary care. The Ministry of Defense is closely monitoring their condition. Earlier reports suggest these horses were startled by construction work when they were out on an exercise near Hyde Park. 4 soldiers were briefly dismounted, but none suffered serious injuries. While these incidents are rare, Minister Cartledge assures the public the ministry is taking steps to prevent further similar situations.
Up next, millions at risk as global hunger crisis deepens. The Food and Agriculture Organization in Geneva is sounding the alarm on a worsening global hunger crisis. Millions are facing severe food insecurity. We'll have a full report from Ann Glosser in Geneva after this break. Nalaman natin ating kapitbahay? Ako nga pala si Irene. Siya nga pala yung asawa kong si Harry. Si Tito Vic and Joey ba to? Yes, ninong namin sila sa kasal. Pati si Aga Mulak? Yung mga idol namin yung mga yan eh. Ano naman if binago namin ang password ng Wi-Fi? So dahil ayaw namin magpahiram ng password ng Netflix, babaguhin nyo na? Malamang! Ibigyan ko ng Netflix yung mukha niya. Netflix! Welcome back. The 2024 CSIS Global Security Forum tackled the critical question for the modern battlefield: deterrence in the age of information warfare. While long-range precision fires have become commonplace, the ability to hide and find target has become increasingly complex. The challenge: the most advanced capabilities like exquisite sensors and Joint Command and Control or C2 software are intangible, difficult to showcase without revealing sensitive information to potential adversaries like China. I think first you have to have a structure that militates toward movement, maneuver, decoy, deception, exploitation of the EM spectrum, and demonstrate that on a day-to-day basis to advantage. As far as conceal and reveal, that would be a choice at the time of our choosing to where we think we would have a deterrent effect by revealing that. You all saw a picture of the Army's MDTF unrolling in the Philippines right now. That reveal, although the existence of the system was not new, but the existence of the system in an expeditionary environment has a deterrent effect. A Marine littoral regiment that is able to move, maneuver, and sustain in the littorals and bring its combat power in a credible way with precision fires and the ability to, importantly, connect back to the fleet, connect back to the joint force, whether it's space, whether it's airborne, whether it's surface, I think is the kind of thing that will bring a deterrent factor to the equation. Now, the dilemma: how to show strength without giving away the game. Admiral James Kilby, Vice Chief of Naval Operations, offered a solution focused on training. He advocated for investment in a live, virtual, constructive training environment. An investment across the Joint Force in a live, virtual, constructive training environment is paramount. We've been on this journey in the Navy. We want to be able to train our strike groups and our amphibious readiness groups at sea, not attached to a range on the United States, where we can maintain currency proficiency, where we don't have to divulge our tactics, where we don't have to divulge our systems. The forum discussion highlighted the complex challenges of deterrence in the 21st century. While some capabilities like deployments of specific systems can have a deterrent effect when revealed, others like advanced software and algorithms must remain hidden. The ability to train effectively in a secure, simulated environment becomes paramount in maintaining a credible deterrent posture. Thousands of Filipino and American troops have launched joint military exercises, Balikatan 39-2024, as tensions rise in the region due to China's growing assertiveness. General Bronner emphasized that Balikatan signifies the continuous efforts to enhance cooperation, dedication, and interoperability between U.S. and Philippine forces. As the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, I officially declare the Philippines-United States exercise Balikatan 39-2024 open, effective today. Now, the exercises come shortly after a historic trilateral summit between the leaders of the U.S., Japan, and the Philippines. The summit reaffirmed the shared vision of a free and open Indo-Pacific region. This year's Balikatan
comes shortly after the historic meetings between our heads of state in Washington, D.C., including the first ever trilateral summit between Prime Minister Kishida, President Marcos, and President Biden. During these meetings, President Biden reaffirmed our shared vision of a free and open Indo-Pacific. Robert Ewing, chargé d'affaires of the U.S. Embassy in the Philippines, highlighted the importance of Balikatan in advancing the security and prosperity of both nations. This year's iteration of Balikatan will be held in the northern and western parts of the Philippines, close to potential flashpoints like the South China Sea and Taiwan. And for the first time, the exercises will extend beyond the Philippines' territorial waters. Marvin Licudin, the Philippine Exercise Director, clarified that venturing beyond territorial waters isn't aimed at any specific aggressor. It's the first time that we are going beyond our 24 nautical miles, but it's not really addressed to any aggressors. But for the U.S., as we have been speaking, and the Philippine side, it's more of the development of our interoperability, our collective effort, protection of international law, and make sure that the freedom of navigation in these areas goes freely and not impeded by any other parties in the process. This year's Balikatan marks several firsts. The Philippine Coast Guard is participating for the first time. Additionally, France will be sending a warship to participate in a joint exercise, marking their first time as a participant. 14 other countries from Asia and Europe will be joining as observers, sending a strong message of regional cooperation and commitment to maintaining a stable and secure Indo-Pacific. The exercises will continue until the 10th of May. And tonight, troubling news emerges from the UN Food and Agriculture Organization in Geneva, Switzerland. A stark report unveils the harsh realities of global hunger. With millions facing severe food insecurity, the situation is dire. Mayan Glosser reports from Geneva. We're bringing you troubling news from the UN Food and Agriculture Organization, or FAO, here in Geneva, Switzerland. A new report paints a grim picture of global hunger, with a staggering number of people facing severe food insecurity. More than 281 million people in 59 countries and territories face levels of acute food insecurity that are classified in line with IPC classification as crisis, emergency, and catastrophe. That's a significant increase from 2016, with 1 in 5 people now struggling to feed themselves. The report highlights conflicts, extreme weather events, and economic shocks as the main drivers of this hunger crisis. One step before famine affected over 36 million people, while the total population in catastrophe was more than 4 times higher than in 2016. The report also tells us that 60% of children experiencing acute malnutrition live in the 10 countries facing the highest level of acute food insecurity. The situation is particularly dire in the Gaza Strip, which the report identifies as the most severe food crisis in its history. Conflict and insecurity, along with extreme weather events and economic shocks, are the key drivers of food insecurity and nutrition crisis. The World Food Programme warns that people in Gaza are resorting to desperate measures to survive. We estimate 30% of children below age of 2 is now acutely malnourished or wasted. And 70% of the population in the north is facing catastrophic hunger. People cannot meet even their most basic food needs. They have exhausted all coping strategies, like eating animal fodder, and clearly some of them are dying of hunger. Sudan is another major hotspot, with over 20 million people facing emergency levels of food insecurity. The UN Children's Fund, or UNICEF, is particularly concerned about the impact on children. Sudan is a major concern for the nutrition component because primarily of the
major caseload. The number of people is staggering, and also for the difficulty of reaching these people. In many areas there is impossible access or inconsistent access. 36.4 million children under the age of 5 are acutely malnourished, as reported in the report, and 9.8 million, so almost 10 million of these children are severely acutely malnourished and in urgent need of treatment. And these children are at an increased risk of dying, and even if they recover from malnutrition, they are likely to not meet their full cognitive or developmental potential. The FAO emphasizes the urgency of providing humanitarian aid, particularly agricultural inputs. It is absolutely critical that wherever it will be possible to access the people, we provide them with agricultural inputs on time so that they can plant their field. This is truly a global challenge. There are far too many people waking up in the morning not knowing where their next meal will come from, not knowing how to feed their children. This is a critical time for the millions facing hunger around the world. This is a developing story and will continue to follow the situation. Reporting from Geneva, Switzerland, this is Man Glauser for Net25 World News. Back to you. Thanks, Man. Now, malaria cases soared to 249 million in 2022, resulting in over 600,000 deaths. On World Malaria Day, the WHO urges leaders to step up the fight for a healthier world. Details with Roselle Feria. The World Health Organization says malaria not only continues to endanger health and cause deaths, but it also fuels a vicious cycle of inequity. Vulnerable people, including pregnant women, infants, children under 5, refugees, migrants, displaced people, and indigenous peoples are disproportionately impacted by malaria. And those in the African region feels the strongest impact of the disease, where in 2022, 94% of malaria cases are there. On Malaria Day, WHO, the RBM Partnership to End Malaria, and other partners team up in highlighting barriers to health equity, gender equality, and human rights in malaria responses worldwide. This and determining concrete measures to overcome the barriers. Key steps to win the fight against the mosquito-borne disease include ending discrimination and stigma, engaging communities in health decision-making, bringing health care close to where people live and work through primary health care, addressing factors that increase malaria risk, and including malaria control interventions in universal health coverage. The Centers for Disease Control and Prevention states that malaria is contracted when an infected mosquito carries the disease from one human to another, acting as a vector, while infected humans transmit the parasite to the mosquito. In contrast to the human host, the mosquito vector does not suffer from the presence of the parasites. In Washington, D.C., Roselle Feria for Net25 News. And that wraps up today's World News. I'm Alma Angeles, bringing you the latest updates on behalf of the Mata ng Agila International Team. Remember to stay informed and stay safe. Until next time, take care of yourselves and each other. Good night.